Mega shout out to all, and for this video I just wanted to share my 2 ways on how I set my Premiere videos on YouTube just using my phone. The first step is upload your Premiere videos direct to the YT Studio. So ayan guys, ngayon gagawin natin ang first way ko kung paano ako mag-set ng Premiere. Gamit lang ang aking cellphone. So, pupunta tayo ng Safari kasi wala akong Google. Direct na tayo dun sa Safari. So, click ang Safari. Tapos, click the Google. Okay. Tapos, pagpunta nyo sa Google, type nyo ang YouTube Studio sa search. Yan. Yan. Lalabas ang YouTube Studio. I-click nyo. Pagka-click nyo yan, direct na kayong makakapasok sa inyong channel. Sa itaas, may create yung video plus. I-click nyo. Tapos, may lalabas na upload videos. I-click nyo. Select files. Kung ano yung gusto nyong video na i-upload or i-premiere. So, meron ako ditong maikli lang ang video. Itong green screen. 15 seconds. Piliin natin yun. Okay. Tapos, done. Uploading. Okay, hintay tayo. Yan. So, andyan na yung details. First, edit muna natin ang title. Maglagay lang tayo ng title na green screen. Ngayon. Sige, type natin yun ngayon ng green screen. Yun lang yung title natin. Green screen. Yan. Tapos, done. Dito nyo din makikita ang pag-edit ng thumbnail, kung saang playlist nyo siya ilalagay. Tapos, next na tayo. Okay, pag next nyo, if money na kayo, dito nyo na din siya turn on yung monetization. Okay, on natin. Tapos, next. Dito din nyo makikita yung ad cards. Depende na lang sa inyo kung lalagyan nyo siya ng ad cards. So, for me so far, di ko muna siya lalagyan at this tutorial. Next natin. Dito na makikita ang visibility. So, piliin natin ang public. Set as instant premiere. Tapos, schedule. Schedule natin siya ng November 26, 2020 at time of, pilitin ng time, 6 AM. At set as premiere. Tapos, schedule. Yan, hintay lang tayo. Okay na yan. So, pwede na natin siyang i-close. Okay, so ngayon, balik tayo. Punta tayo sa YouTube app. Sa YouTube app, refresh. Tapos, punta tayo sa ating channel. After that, punta sa videos. Yun, makikita nyo na ang inyong Premiere. Yan. The second step is upload your videos on YouTube app directly, but set it on private. So, ngayon, gawin natin ang second way. Okay? By YouTube app. Punta tayo ng upload videos. Yan. Click natin. Tapos, pipili tayo na kung anong video ang i-upload or i-premiere natin. Yan. Click next. And then, let's put a title. Green screen. Yan. Tapos, piliin natin ang private. Again, next. And then, click the no, it's not made for kids, and then upload. Okay, hintay muna tayo habang nag-upload ang ating videos. Yan, processing. 95%, 5% more. Sa YouTube app kasi guys, kapag in-upload nyo siya dito, tapos i-private nyo, pwede nyo na siyang i-edit doon sa YouTube Studio, ang mga title, description, at kung ano-ano pa. Okay? Ngayon, malalaman nyo after natin ma-upload. So, done na siyang ma-upload. After that, punta tayo sa Safari and Google. Search YouTube Studio. Yan. Click natin. Tapos, click it. So, para makapunta tayo sa ating channel. Tapos yan, makikita natin channel dashboard. May makita tayong video sa ilalim nito. Click natin. Tapos makikita na natin ang ating upload videos. So, nakita na natin yung upload natin private. Edit natin siya. Click natin yung pencil logo.
or button. Yan. Andun sa gilid, may nakalagay private. I-change natin siya as public. Set as premiere, tapos schedule. Schedule natin siya ng November 26, 2020 at a time of 9:30 a.m. Tapos, set as premiere, schedule, and then save. Yan. After na save, okay na siya. So, punta tayo balik sa YouTube app. Refresh. Yan. Nakaset na siya ang ating schedule for the premiere. So, yun na nga yung dalawa kong way kung paano ako upload ng video pag may premiere ako. Pero mostly, dun sa dalawa, yung pangalawa yung mostly na ginagamit ko. Kasi minsan mahina yung net. So, it's better na rin na secured. Ina-upload ko muna siya bago ko siya i-edit sa YT Studio. Yung mga details niya katulad ng title, description, hashtag or mga tags niya at kung saang playlist ko siya isi-save at especially ang thumbnail. After nun, tsaka ko na siya isi-set kung kailan at anong oras ko siya gusto i-premiere. Kasi yung pagpara sa akin, yung pag-i-edit kasi mas madali yun kaysa naman set na lahat ng details tapos baka magka-problema pang net mo, di pa matapos ang pag-upload, diba? So, it's better na i-secured mo na lang muna yung pag-upload bago mo siya i-edit lahat. So, that's it for this video at sana naman may natutunan kayo. I'm just sharing what I'm doing. Anyway, this is Risa27. Good night. Good morning, good night, good afternoon, good noon. Whatever time is it. God bless.